po, mga kalingap, ito dapat suportahan natin ng mga charity vlogger sa Pilipinas, iba't ibang lugar, iba't ibang probinsya, Kalampitos, Kaagapay. Mga kabisnes, tanan mga kabisnes, mga kalingap, palihog ko, support natin si Kaagapay. Grabe butan, yun siya kayo, pero may ginag-support ba sa tua? So yun, sa mga Tagalog naman, pakisuyo po, supportahan natin si Kaagapay. Diba? Solid din po itong sumusuporta sa atin, grabe, laging nagpo-comment. Ayun, salamat din sa suporta mo. Ayun, balikan naman natin yung ginawa niyang kabutihan sa atin. Maraming salamat ka-business po. Ayan, kilala. Kaagapay, support natin. Maraming salamat. Hello. So yan o mga kapapi, Kaagapay po, please support po natin si Kaagapay. Isa rin pong kalingap team na nagnanais na makatulong sa ating mga kababayan. Alright? Okay. So ayan po mga kalingap, ayan, andito na po yung bahay ni Nanay Aloha. Ayan, konti-konti na lang, matatapos na po tayo. Ayan. So maraming salamat po sa ating volunteer gumagawa ng bahay ni Nanay Aloha. Maraming salamat, at sa lahat po ng mga sumuporta po sa pagpapagawa nitong bahay ni Nanay Aloha. Ayan, sa mga nagpaabot po ng tulong, maraming salamat po. Ayan, muli pinapasalamatan ko po sila Kapitan Larry Ubaldo Jr. at sa mga iba pang nagpaabot ng tulong tulad nila Diamond Catcher, si Charm Alcon, si Sis Gara at SG, si Ate Guy Garcia. Maraming salamat. Sa mga ibang Kaagapay Angel ko po, maraming salamat po. Yung sa ating mga sangguniang bayan, kay Boyet Castillo, ganon din kay Bong Diray, kay Antonio Toniwi, kay Joel Manuel, ayan yung nagpaabot ng flyweight, kay Juju Silapan, yan po ang ating yung nag-welding po, welder natin, kay Chirit Tagaka, yung nagbigay po ng 5 sakong simento, maraming salamat. Saka yung nagbigay ng Durabox at saka toilet po, maraming salamat po kay Raquel Edralin Rarama. Kay Robelinda Alcon Peros, ayan yung nagbigay din po ng comot ni Nanay Aloha at saka yung mga natin. Maraming salamat. Thank you po. Saka yung iba pang nagpaabot po ng tulong, maraming salamat po sa inyo. Ayan, hindi po natin may sasagawin ang bahay ni Nanay Aloha kung wala po kayo. Supportan nyo po. Tsaka may nagbigay pa po, ayan, yung magpabanggit ng pangalan. Ayan, maraming salamat po sa iyo. Thank you. At syempre, pasasalamatan din natin sila Berting Castro, si Bibi Castro, Junjun Kahala, Junjun Ilarde, Vincent Salvador, Liti Salcedo. Ayan, sila din po yung mga tumulong sa pagpapagawa ng bahay ni Nanay Aloha, nag-welding. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Ayan, so yan na po yung itsura ng bahay ni Nanay Aloha. Ayan, patapos na po siya. Ayan, ay nakakatuwa po mga Kaagapay na mismong si Nanay Aloha po ay tumutulong po. Ayan, sila din po, tumulong din po siya habang hinahakot yung mga plywood.
nag-ano po yung mga ano natin, yung mga volunteers natin. Yan na tumulong sa pag-welding. Yan po yung kagandahan dito sa ginawa nating pabahay, ay nagbayanihan po sila. Yan din po ay may mga kanya-kanyang trabaho, kaya hindi sila magkasabay-sabay po. And so yan po yung pinaka ano natin, pinaka magandang regalo natin kay Nanay Aloha. Ayan, na bago magpasko or magpasko ay makalipat na po sila dyan, kasi sobrang sobra na po yung, ay kung baga mahirap po yung kalagayan nila, kasi lagi tulad ngayon masyadong malamig sa lugar nila kasi Disyembre na nga. So mas maganda makalipat na po sila ng maaga dito. Tsaka para safety na rin po sa kanila. So yun po, lagi po akong paulit-ulit po akong nagpapasalamat sa lahat ng mga nagpaabot po ng kanilang mga tulong. Ayan. Maraming salamat po sa inyo. At kay ano rin po sa ating kapitana, ayan, si Tita Flor de Lisa Alcon. Siya din po yung nag-ano sa ating feeding program dyan sa Isabela, dito sa Isabela. Maraming salamat din po. And thank you po sa oras na binigyan nyo po sa ating feeding program. And siyempre din kay Kapitan Larry Ubaldo, na hindi niya po pinabayaan yung ating pabahay dyan sa Isabela. Maraming salamat. So yan nga po, nakikita nyo, lahat ng kayang gawin ni Nanay Aloha, makatulong lang po dito sa kanyang bahay, pinapagawa niyang bahay. Pati po yung anak niyang dalawa ay tumutulong din po nung paghuhukay dun sa nila, yung ginawang CR po nila. So yan, maraming salamat po sa lahat ng tumulong. Yan. Itong project na ito, ating pabahay, ay hindi rin po siyempre matutupad to kundi po dahil sa suporta ng ating mga viewers, mga supporters po natin dito sa ating channel. Maraming salamat din po. Ayan. At nagpapasalamat din po ako sa ating mga solid na nagpapaabot ng tulong sa mga Kaagapay Angel ko po. Ayan, thank you po sa inyo. Lapis, ajay. Tangor dong. Ayan. Malapit na po matapos. Ayan. Hanap pa tayo ng mga munting mga kulang dito sa bahay ni Nanay Aloha. Pag-pray po natin na may magbigay ng regalo. Ayan, kahit basta mga gamit din po, pwede rin po. Ayan, kasi marami pa pong kulang. Ayan, mga gamit. Ayan, kung makakaipon tayo ay bibigyan din papaabutan din natin to ng ng kama nila, yung cut-tray. Kasi yung cut-tray po nila dati bamboo po yun, isang bamboo na stick. Yan, yan, pag-pray po natin na may tumulong pa po kila Nanay Aloha. Yan, napaka matulungin po ni Nanay Aloha. Siya po yung nag-assist sa ating mga volunteer.
i-pray po natin na may magpaabot pa po ng tulong. Ayan. Thank you po sa mga tumulong po kay Nanay Aloha. Tanay, sa mata, kita pla. Ayan, na plywood data na dyan, natin mo plywood. So yun po mga kalingap, mga kagapay, maraming salamat po sa sumusuporta po sa ating channel sa Kagapay. And kay Kuya Bal, sa Tos Matubang, kay Atina Vlogs, kay Kalingap Rab, at sa buong team Kalingap po. Ayan, maraming salamat po sa suporta niyo po. Ayan, yung pagsuporta niyo po sa amin ay napakalaking bagay po. Kahit pa paano ay nakakatulong po tayo at lahat po tayo nakakatulong. So yun, maraming salamat and God bless po sa lahat. Alam di regadi. Napaiyak po siya bukas. Maraming salamat po kuya sa pag-share mo. Walang paa, walang kamay. Dahil Maria ako dito, bigyan ko sa'yo. Hindi nila alam. Si kuya nandito. Ano pangalan niyo? Pero handa ka pa mga kaagapay na hindi daw po sila Tapos yung ilisip kay Paco. sino po ang kasama niyo dito?